Ang hindi ko malilimutan pagliligtas ng Diyos sa akin nung minsan naglalaba kami sa ilog, nang biglang lumabo yung ilog. Biglang dumating yung asawa ko at nagsisigaw at sabi, Nay! Andyan na ang baha! bigla akong tumakbo at hinimatay ako at nadapa ako at naipit yung paa ko. Binuhat ako ng asawa ko nang walang malay. Aktibo po ako sa tradisyong Katoliko tulad ng piyestahan. 1 linggo pa lang ang piyesta, busy na ako sa paghahanda ng iluluto sa araw ng piyesta. Kung saan barangay may piyestahan, nandun ako sa mga kamag-anak ko upang tumulong magluto. 3 anak ko ang unang naanib sa iglesia. Isang araw, nag-uwi ang anak kong panganay ng Color TV. Doon ko napakinggan ang binabanggit ni Brad Eli tungkol sa panalangin paulit-ulit at tungkol sa Diyos-Diyosan. Bago ninyo hingin sa Kanya. Hindi ka pa pala humihingi, alam na niya eh. Tapos ulit-ulitin mo pa. Ano ba palagay mo sa Diyos? Bingi, makulit. Huwag kayong gagaya sa kanila. Ang kahulugan ng panalangin, paghiling sa Diyos. Pagdaing, paghiling. Doon ako nagalit sa kanya. Ang sabi ko, sino ba yan? Bakit hindi na lang sa kanya ang ipangaral niya at kailangan pakialaman niya pa yung sa Katoliko? Kapapakinig ko, doon ko narinig yung tungkol sa Kawikaan 1:23 hanggang 31 hanggang sa nakapagdesisyon ako na magpadoktrina. Habang dinodoktrinahan ako, ginagabi ako ng uwi. Tuwing dadating ako, nagagalit yung asawa ko hanggang sa hindi ako binubuksan ng pinto at sa labas ako natutulog. Habang dinodoktrinahan ako, dumadalaw na ako ng pagkakatipon. Doon ko nakikita yung mga kapatid na nag-aabuloy. Naingkit ako sa kanila at gusto ko rin mag-abuloy dahil nung panahon yun, may pera naman ako. Pero sabi nila, hindi pa pwede dahil hindi pa ako kapatid. November 20, 1998, nung maanib ako sa iglesia, doon na nag-umpisa yung matinding pagsubok ang dumating sa akin. Yung panglalait ng mga kapitbahay, pag-uusig, dahil hindi na ako tumutugon sa kanilang yaya tungkol sa mga handaan, mga piyestahan, mga birthday. At nilalait pa kami at ang sabi, yan naman ika sa mga yan. Sila lang naman pamilya ang dating daan. Hanggang sa pati yung asawa ko, hindi na rin ako binibigyan ng pera para hindi ako makaalis at hindi ako makapunta sa pagkakatipon. Pero di niya ako napigilan. Dahil yung anak kong panganay may trabaho, binibigyan niya ako ng pera at siya kong pamasahe at pang-abuloy. Sa awa at tulong ng Diyos, nakakatugon ako. Ang hindi ko malilimutan pagliligtas ng Diyos sa akin, nung minsan naglalaba kami sa ilog, nang biglang lumabo yung ilog. Biglang dumating yung asawa ko at nagsisigaw at sabi, Nay! Andyan na ang baha! bigla akong tumakbo at hinimatay ako at nadapa ako at naipit yung paa ko. Binuhat ako ng asawa ko nang walang malay. Nung magkamalay ako, nasa taas na ako. Doon ko nakita na ang baha, ang laki na, halos mapuno yung ilog. Kinabukasan, nagpunta kami ng Apalit upang magpasalamat. Doon, dumating naman yung aking mga kamag-anak sa bahay upang kamustahin ako. Ang sabi nung asawa ko, wala. Nandun sa palit, nagpapasalamat. 1999, nagkaroon ng project para magkaroon ng lokal ang bawat bayan. Noon, galit pa yung asawa ko, kaya nagrenta muna kami doon sa bakanting bahay sa likod namin. Yung may-ari ng bahay, minsan dumating, wala pa kaming hawak na pera. Sabi ko sa kanya, Tay, pautang naman ng pera dyan. Pautang ka dyan, ikaw din naman nagbabayad yan. Hindi distrito nagbabayad dyan. Para hindi na kayo mangupahan, sa bahay na lang kayo maglokal. doon na nag-umpisa yung pakikinig niya ng habang tayo nagkakatipon dahil nagdududa siya kung ano ginagawa. Natuwa naman siya kay Brad Eli, lalo na pagka yung debate. Sinasabi niya pa nga sa mga kapitbahay na Manood kayo kay Badeli. Magaling yan. Walang tatalo sa kanya sa debate. kaya lang binawian siya ng buhay, hindi na siya nadoktrinahan. Taong 2001, napansin ko na walang naaanib sa lokal namin.
Hanggang sa narinig ko na binabanggit ni Brad Eli tungkol sa panalangin at pag-aayono na mabisa upang pakinggan ng Diyos, na agad kong ginawa sa tulong at awa ng Diyos. Nagkaroon naman ng katuparan na hanggang sa ngayon, marami na ang naanib sa amin lokal. Sa kasalukuyan, isa po akong diakonesa at katiwala ng lokal. Naanib na po yung aking 6 na mga anak. At yung pong ang 5 kong anak, aktibo bilang mga servants. Pati po yung aking mga manugang naanib na din po. At pati po yung 2 kong apo, aktibo po bilang mga KNC. Meron po akong maliit na tindahan na siyang pinagkukunan ng aming pangangailangan at maisuporta sa gawain. Ang masasabi ko sa mga kapatid, huwag po tayo magsawang tumulong sa gawain. At naranasan ko po na kailanman hindi po kami pinabayaan. Kung minsan nga po, kahit hindi ko hinihiling, pinagbibigyan po kami sa awa at tulong ng Diyos. Ako po si kapatid na Delia Ortega at ito po ang istorya ng aking pananampalataya.